Tanya Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Viral ang videos ng mga kabataan na biglang nangisay. Na parabang sinaniban. Subalit walang sumanib dito. Ang dahilan, sila ay di umano'y gumamit ng Totoo. tuklaw. Ano yun? Ang tuklaw o tuhuklaw ay galing sa Vietnam. Ito ay isang tobacco plant na lumalago sa kabundukan ng Northern Vietnam. Maaari itong hit-hitin o nguyain bilang bahagi ng Vietnamese rituals. Subalit, ang tuklaw cigarette ay iligal dito sa Pilipinas dahil wala itong lisensya. At mataas din ang nicotine content ng tuklaw na nasa 9%. Mas mataas kumpara sa average na 1 to 3% nicotine na matatagpuan sa ibang sigarilyo. Kaya, nagbabala ang mga health experts sa panganib na dulot ng tuklaw. Kabilang sa mga nagiging epekto nito sa mga naninigarilyo ng tuklaw ay biglang pagkaramdam ng shock sa buong katawan at pangingisay. Kabisyo, nasubukan mo na ba ang tuklaw? Natuklaw. Basic. Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Tuklawin mo ako. Basic. Morning call! Morning, Teens! Kabisyo, feel good morning! Wednesday, August 20, 2025. Sa oras na 7:31, kasama niya na certified Playboy, Uncle Dagon! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa Kasama rin natin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng Radyo Kabisyo. Your Tita Max, Tanya Chinita! Tanya Chinita. Siya ang sexy. With Mang Kanor! Good morning. Hindi ka na nahiya sa bisita, Ay, may umiiri-iri ka bisita na. pala tayo dito. Oh, Sorry ma'am. Na, para rin kasi ako nakatuklaw eh. Good morning sa mga nanay natin dyan, mga tatay. Bantayan nyo yung mga anak nyo. Bakit? Baka nga magtuklaw-tuklaw. So saan nakuha yan ng mga bata kung bawal dito? May nag-import, pinasok, Mang kaya Kanor illegal. to. Mang Kanor. Hindi ko sasabihin na nagpapatuklaw ako. Wala akong alam dyan. Ang sinasabi ko Mga lang illegal naman. na business eh. Nagtataka na kami sa mga ano mo eh. Sa mga, ano ba yung kayamanan na, ano ba yun? Yung, Hidden treasure? Kayamanan na tinago. ano tawag doon na? Yung kayamanan na kaduda-duda? Hidden desire? Ill-gotten wealth. Ill-gotten wealth? Kaya Ano spell nung ill-gotten? basta may il. Capital il? Gotten. Di ba yung letter il? Pero bawal yan ha. I think... Napanood ko yun sa video nung yung isa'y parang ano. Diba? Kung nakahit-hit ka niyan, so imagine yung nicotine niya masyadong mataas kumpara sa average na sigarilyo. Meron lang Kaya pag tumama correct. sa mahit-hit mo Pero yan. for sure, ang sarap sa feeling nun sa kanila. Diba? Nangingisay na ngayon. Masarap ba yung nangisay? Hindi, tingin ko. Wala sila, manhid sila eh. Yun naman yung ano eh, yun naman yung sa bisyo, yun yung nagugustuhan kung bakit sila addictive, 'di ba? Dahil namamanhid yung Katawan. kaisipan mo, Oo. yung pangangatawan mo. Pero nakakatakot, kaya bantayan nyo po yung mga anak nyo po kung yan ay maimpluwensya ng mga barkada nila na may mga ganyan na humihitit ng tuklaw.
Kasi hindi naman yan sa atin dito sa Pilipinas, pinagbabawal talaga siya kasi nga wala siyang import license ika nga. Tsaka hindi sanay ang mga Pilipino kasi taga Vietnam yung sanay diyan ginagamit sa kanilang ritual. So, alam mo na ang Pinoy, 'di ba sa ibang bansa sa shot lang, one shot lang. Dito, hindi uuwi hanggat di Dito, maihi. 3 shot sa babae para ma-check-in. Teka lang. Oh, pag nagiinuman, inom ka pa. Apat, mahirap lasingin eh. Hindi na lalasing. Ibig sabihin nun, pangit ka. Pag pangit ka, inom naman namin. Kahit isang bote yan, di kami malalasing. Pag pogi, di pala inom. Lasing na. Ganun ba yun? Basic. Sama mo siya si... Lasing na? Yung Pag pogi, mapalasing-lasing. Syempre, basic. Pag di nalalasing kay inuman nyo, ha? Mga lalaki. Okay, reminder, mga lalaki. Di nalalasing yung babae nyo kay inuman, pangit kasi ikaw. Ayaw nila, hindi ka Ayaw, type. hindi ka Pag type ka, Lasing agad, di pa na inom. Guman, uy, subukaw, hindi pa nakainom. Grabe naman. Kaya naman. Sabi nung adik. Kala ko yun, sino ba yan? Yung tuklaw o yung kubra? Yung adik? yung tukla. Ay, ano? Yung kubra. Yung cobra. Nalito Ano yung naman. cobra? Tuklaw. Iba nalito. Ano? Ano yun? Yung tuklaw nga. Kaya pala. O sige, akala ko yung pogi eh. Yung pogi. Ay, color green. Yung kubra? Sino ba yung kulay ng tuklaw? Alam mo yung kulay? Anong color ba ng cobra? Ano ba yung... Minsan yellow, Guys. di ba? Minsan yelo? Minsan... yung kubra. Yung Sino ba yan? yung... Guys, sandali. Nalilito kami sa Hindi na briefing. Nalilito kami sa aming pag-uusapan ito. Siya guys. ang color naka-green. Oh. Tapos! Kaya kayo sa bisita natin. Hindi na tayo nagkatugma eh. Kaya nga Si eh. Direk Phil, nakikinig na naman yun. Nga. At si Ma'am Tonet. Ayun, nagyoyosi yan si Derek Peel. Pero hindi naman nagtutuklaw yun. Nagpapatok lang. Yun lang, basic. Kanino? Kay Ma'am. Ay nako, ingatan natin mga Oo, bantayan ang ng mga health natin. anak. Maski yung mga rugby lang. Yan Hindi, di ba? Oo. Sa rugby boys na naman yan. Oo, kasi mga addiction din yan eh. Oo. You're a Barbie girl, I'm a rugby boy. Okay, bye. Hanggang last web pa po tayo mga kabisyo. Kasama niyo pa rin po ang Uncle Dagol. Ay, your tita Roxanne yung Chinita. Ito yan sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 90.7 Love Love Radio. Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!